Welcome back to my YouTube channel. This is Julia Watts. What's up? So for today's vlog, magko-color tayo ng hair. And yung ipang-color natin, ito, for only 80 pesos. Let's get started. Ba ako? Dahil sa akin ako rin. Basta light yun eh. Hindi, sabi nga ni ate, basta damit mas may kulay daw, mas kakapit na. Hindi, black na iba ng buhok, hindi magiging white. Para maging akin sa akin lang. Oo, kasi hindi pantay yung buhok yun, may black sa taas. So, ayun guys. Epic na hulog. Paabot. Thank you. So, ayun. Ito yung ginamit natin. Dito kami bumili sa Hortaleza. And ito. 44 pesos. Ashley Shine Bio Organic. And ito. Baby ni Mama. Bantam. Pinag-video natin, nag-video. Paglabas na yung mga kulay itim, mascara niya kumapit na sa mukha. Oo, galing na rin mo. Sobrang galing. Mabilis mauna. Ah, ngayon. Oh, maganda yun ah. Oo, maganda, te. Patagalin ko. Kaso baka sa hindi ko nag-book ko pag sobra. Ito binababad sa salon. Magpakulay ka na November para December. O, sasabay ka na lang ribbon at... Hindi pa nga alam, gusto ko Kala ko pa magkapera. kulot. Inisip ko nga sa dalawa eh. Sabi naman kasi... Kulot na lang. Kasi big curls eh. Oo nga, walang Ano na isa, te?
So guys, ito yung results. Kakatapos ko lang maligo. Ayan, and pinatuyo ko lang sa hangin. Hindi ko na binlower kasi baka masama, mas mag-dry kasi mainit yung blower. And ayun, yung ginawa namin kanina, sabi kasi ni ate na binilhan namin, unahin daw muna tong baba for 10 minutes. Then after ma-coloran yung baba, saka lagyan yung dito sa top ng 35 minutes. So, kung makikita nyo ako sa personal, mas light yung hair ko. Iba kasi sa video and picture, iba itsura ko. Kung makikita nyo nga rin yung kulay ko, mas mabati ako sa personal, ganyan. So, ayun guys. Hindi pala kami professional sa pag-color ng hair. Actually, yung pinsan ko lang pinag-color ko. And thank you so much sa kanya. Thank you, Dana. Hindi pa kasi safe lumabas ngayon, diba? And pumunta sa salon. Kaya, tinry namin na mag-color sa buhok. Second time ko na mag-color ng buhok. Yung first color ko ng hair is this year din. Yung brown. Yung bago to. Pero humaba na kasi yung buhok ko. Kaya may black na dito sa top. And ayun, okay naman siya sa akin. Kaya, tinry ko ulit. Ito, wala tong bleach. Ayoko mag-bleach kasi ayoko rin ginagalaw yung buhok ko. Kami nga lang yung nagko-color. And tipid na, tas okay naman. Saka baka daw mag-dry yung hair ko pag nag-bleach ako, kaya ayoko. Saka sobrang tapang ng bleach, kaya para mas safe and hindi gaanong magalaw tong buhok ko, nag-color na lang ako. Yung color na nabili namin is light blonde. And ayan yung results. So guys, ito ulit yung product na ginamit ko. Ulitin ko, ito 44 pesos. Tapos ito 36 pesos. Diba? Tapos ito yung results. Napakatipid, napakasulit. Ang mura lang, tapos wala namang bad effect. Ganito lang din naman yung ginagamit sa salon eh. Kaya lang mahal, syempre. Nagbabayad sila ng rent and ng worker service. Ayun. Ayan guys. Ito, ang tatak niya, Ashley Shine Bio Organic. Tapos ang color niya, ito. Intense Lightest Blonde, 110/0. Tapos meron din ditong directions, and ayan, yung ano nagagawa niya, ganyan. Hindi ko na below dry kasi nanonood ako kay Brad Mondo. Parang masama daw yan. Ano lang daw, iayaan lang sa hangin, ganyan. And next, ito naman yung Oxidant Solution. Ang tatak niya naman, Goldmon Spa. Goldmon Spa, ayan. And may expiration date naman siya. Kaya maganda kung makikita mo kung expired pa or hindi. O iba iniisip kaya mura, baka expired or fake lang, ganyan. Expiration date niya, ayan, 2025 pa. Manufactured ngayon 2020, so okay pa siya. Actually, yung Hortaleza, maraming salon na sa kanila kumukuha. Doon daw binibili yung mga products na ginagamit sa mga customers. Pero ito rin daw mismo yung mga binibili nila. And nakikita mo rin naman yung pag nagpa-salon ka, di ba? May mga box-box sila ng ganito and bottles. So, ayun guys, nasatisfy naman ako sa results kasi ayun nga, maganda siya. Bukod sa nakatipid ako, hindi na ako lumabas ng bahay, tapos hindi na ako nakasalamuhan ng iba, di ba? So, mas okay. Kaya kung gusto nyo mag-color ngayong panahon, mas okay na umili na lang kayo. And, ayan, gawin nyo sa bahay. And ayun guys, sana nakatulong or nakabigay ako kahit ng onting tips tungkol sa hair color. Mag-comment kayo if may mga questions kayo. Try natin sagutin yan. And if may suggestion kayo na i-vlog natin. Thank you so much guys for watching. Please like, subscribe, share, and hit the notification bell for more updates. Again, this is Julia Watt. Bye guys! Thank you so much! It's 5:50 something and I feel so empty inside.